Welcome po sa Cooking Alasen. Gagawa po tayo ngayon ng chicken popcorn. Ito po ang mga sangkap. Napakasimple lang po ng ating gagawin. Chicken breast. Bumili lang po ako ng halagang 100 pesos na chicken breast. Nahugasan ko na rin po ito. 2 itlog at chicken breading. 11 pesos lang po yung ganito na chicken breading sa mga supermarket. Pero pwede rin po kayong gumamit ng kahit na ano po na chicken breading. First, hiwain po muna natin ang ating chicken into cubes or bite size. Ingat lang po tayo sa paggamit ng kutsilyo. Ito na po yung nahiwa natin na chicken. Sa hiniwa po nating chicken, lalagyan lang po natin siya ng 2 itlog. Haluin lang po nating mabuti, pero wala po tayong ilalagay na kahit na ano na pampalasa. Basta chicken at itlog lang po, dahil may seasoning na po ang ating chicken breading. Kung lalagyan pa po natin ito ng pampalasa, baka maging maalat na po yung ating chicken popcorn. Iseset aside po muna natin are at atin pong isasalin muna ang ating chicken breading sa isang lalagyan. Disclaimer lang po, hindi po ako sponsored ng product na ito. Siya lang po yung nabili ko kasi mura po siya sa grocery. Tsaka masarap naman po siya kahit mura lang. Magpainit po muna tayo ng mantika sa ating kawali. Ganito lang po yung gagawin natin sa ating chicken. Isa-isa lang po natin siyang ilalagay sa ating chicken breading para hindi po siya magdikit-dikit. Tatakpan lang po natin aring ating container at ating aalugin para maganda po yung coat ng ating chicken. At atin na pong ipiprito hanggang sa mag-golden brown ng ating chicken popcorn. Salaan po yung gagamitin kong lalagyan ng ating chicken popcorn kapag naluto. Pwede rin naman po kayong gumamit ng paper towel para ma-drain lang po yung mantika sa ating chicken.
Ganito ang itsura ng ating chicken popcorn kapag luto na, kaya hahanguin na po natin ang ating chicken popcorn. Ito na po yung naluto natin na crispy chicken popcorn. Pwede nyo po siyang gawing pang negosyo. Maaari nyo po siyang ilagay sa isang paper cup or tusukin lang po ng barbecue stick. Maaari nyo na po siyang ibenta. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, mag-like and subscribe lang po kayo sa aking channel. At marami pa po akong share sa inyo ng mga budget-friendly na recipe. Mura na, masarap pa. Maraming salamat po sa panunood.